Saan? Meron, ito nga, protektor ang mga yan. Pagkain ng aso, hindi ah. Uy, teka muna. Mangmangandan ni. Saan na yung mga kasama nyo? Yung mga, meron kayang baby, ada baby dagito eh. Hala. Uy, Pimon. Ada kan hindi pa ita? Hello. Uy. Ayan, kay kayat dadagi wet food. Win, kita ni. Haan, ada lang tikwa ita. Mercadona. Hi guys, ito po. Nandito rin kami. Sinita ako ng isang protektora kasi ang akala niya nagbibigay ako ng pagkain ng aso sa pusa. Hindi. Ito yung mga abandonado rin dito sa isang farm. Dinala dito lahat yung mga pusa nila na ayaw nilang alagaan, kaya dito mabuti may isang asosasyon din na nagbibigay ng mga pagkain nila. Kami tumutulong din. Ako tumutulong din. Hello. Ang cute nyo. Ang cute nyo. Uy. Come here. Meow meow. Yes. Hello. Oh, don't run. Come here. Oy, Ben. Meow. Meow. Oh, ang cute naman. Kaya please lang guys, pag mapanood ninyo itong video, please like and subscribe. Hello. Ito. Kumakain yung isa. Marami sila dito sa loob ng farm oh. Ito. May alat kasi. Hello. Yan. Tapos nang kumain. Hihi. Mimi. Hey, Mimi. Hello. Oh, isang baby oh. Yung baby nandoon. Hello. Oh. No, don't run. Bye-bye. Bye for now. Say bye-bye, Ming Ming. Bye-bye. Bye-bye. Adios, adios. Adios, adios. Ito, meron pa itong mga baby dito sa loob. Yan. Naglalaro sila. Pero takot sila dahil hindi pa sila sanay sa mga tao. Ito. Ito. Yung malaking farm. Bale guys, hanggang dito na muna ako. Sa susunod ulit. Salamat po. At asahan ko po yung pag-subscribe ninyo sa YouTube channel ko. Sa Animal Lovers. Thank you po. God bless. From Valencia, Spain.